Malusi. Lakas ah. So yun mga par, good morning. At ayun nga, nasabi ko nga sa vlog ko dati na magpapalaboratory kami 19, tapos babasahin 20. Kasi ito, di na namin ulit tiningnan. Yun, paalis na sana kami. Paalis na sana. Tapos, tiningnan ko yung binigay sa aming papel. Puro pala to 21. Ito. Kaya sa Lunes pa pala to. Ano yun? 21. Ito. October 21. Yan. Tapos ito rin 21 din. Yung mga arsita. 21 din. Saan ka yung nakita namin yung 19 saka 20? Ba't nangyari yun? Kasi ito binigay sa amin to nung palabas na kami. Ano nangyari yung 21 saka? Yun. Kaya naisip ko, sabi ko sa asawa ko, punta na lang ako doon sa bato. Tulong na lang ako sa kanila. Araw nga ng Sabado, punta muna ako doon sa site. Tapos bukas Linggo, hindi ako pupunta ron sa Linggo kasi magsisimba kami. Ayan, simba muna natin yung Linggo. Kasi puro na lang tayo trabaho. Yung Linggo, simba. Basta kada Linggo, simba. Ayan. At paalis na ako, nakapag-almusal na ako dito sa bahay. Ayun, it's G! Yo! Tara, ano na? Kumusta ang suko? Ayos na. Sige. Ayos na. Focus po natin. Kalos na? Oo. Yo, what's up? Yo, what's up? Yakapin mo ako nang maibig. Yo, what's up? Focus po natin ang tintang. Ayan, dito na ako sa site. Ay! Araw ng Sabado. Amoy! Long time. Amo! Ayan, lupit na ng lupit na ng bahay ni Gwen. At nandito si Kuya Arnel pala. At yung kusina, ayan na. Umalis ako dito, nag-ukay pa lang. Bumalik ganyan na. Puting pa lang ano? Oh, di. Oh, yung poste. Puting. Ayun, nandyan na. Isang linggo rin kasi nawala. Ikot tayo, ikot. At ito yung ginagawa ni Kagatcho. CR, kusina, sa loob. Lupit. At tinanggal pala yung nakalatag dito sa weldingan. At dahil si tatay. Ito yung terrace dito sa harap. At yun, sa wakas, nakabalik na tayo dito. At sana tuloy-tuloy ang pagdaling ng aking anak para tuloy-tuloy na rin yung aking trabaho dito sa Pubay Project. Si Tilo. Yakapin mo ako nang mahigpit. Oh, Ano yan? Focus po natin ang tintang. Dito natin lang natin pag-subukan. Ano yung muna lang? Iluwag po tapos. parang masaya ka yung Tilo. Masaya ka na, no? Bakit? Ay, mahirap. Ay, libor naman tayo dito. Tayo sa Gatcho. Malupit!
Halo. Nah. Malupit! Kulang yata ah. Ay, kulang. Ayo. Ito tubig oh. Habis tayo. O wag na. Habis tayo. Ha? Habis tayo. Habis tayo? O wag na. Hindi pa nga yata tapos sa gawa mo. Kilo, umayos ka kilo ha. Muna vlog ko. Hindi ka pa nga tapos magakot. Tilo, umayos ka Tilo. Nagkapag-edit ka na? Oo, pinaglolo ko. Tilo, Ha? kapag-edit ka na? Hindi pa. Yo, what's up? Balik tayo sa paghahakot. Yan. Naghahakot po siya ng Ah, vlogger talaga. naghahakot siya ng hollow block. Hollow block ba to? Sa kusina. Yun. Ayaw nagpapalatada. Yan. Halo naman, halo. Halo. Yakapin mo ako. Agad! Mas. Hi, vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Hi, guys. Welcome to my vlog. Tara, guys. Tubig tayo, guys. Lang sa tubig guys. Hindi na rin, guys. Alright, mga ano ni pagkita tatay sa pagkain. Ano yun sa ito sa tatay ay nagagawa ng yan na po yung siya ni Gwen. Maganda na po yung siya ni Gwen. Pabuo na siya. Pabuo na nun. Pabuo na nun. Kani Gwen. Wala pa si Gwen. May sayaw siya. Ay, andyan, dalawa yan. May sayaw. Si Gwen. Yakapin mo. Gusto mo ang galaw ng camera? Putsa. Yan. Kita na yan. Ah, baldi.
na ganyan kanya. Ano message mo kay kay Gwen pag wala siya dito, tas pag pumupunta sa doon sa mga in-extra na sayaw, Palagi siya mag-iingat. tapos Palagi siya mag-pray. Kay Jisa. nakasan mo di marinig ha? Palagi siya mag-pray kay Jisa. Tapos Ay, huwag kang hinaan ng loob na ano pa? Bakit makikita to niya Gwen? kuya, palagi siya mag-enjoy. Dapat nakataas ang kamay. Oo. Palagi siya mag-enjoy. Tapos Kaya ng laban niya. Sana palagi. ayusin mo kasi. Sana palagi siyang mag-ingat Sa ano? Kaya ang ganda. Ang ganda. Ingat ka raw Gwen, sabi ni Tilo sa mga event mo. At di magpapagutom no? Lagos. Ha? Parang pato. Lo, Ayan. may channel. At mataas na kagad yung yung CR tsaka kusina. Dati last kong dito bago magkasakit yung anak ko, kami naghukain dito ni Pula, layout ni Kagatcho. Ngayon pagbalik ko ngayong Sabado ay may asintada na. Yan, bilis nung yung gawa nila Kagatcho. At Carnel nandyan na rin. Yan si Carnel talaga, mabilis po yan. Yung pinsan ni Canoli kasi yan ang nagtrabaho dun sa bahay na tinitira namin, sa bahay ng kapatid ni Mrs. Yan ang mga trabador doon. Matibay yan, lalo sa mga kantuhan. Finishing talagang malupit yan, bilis. Wala kaming logo sa bayad sa kanila ng trabaho yan din sa amin. Halo. Lagyan natin ng halo si Kagatcho. Konti. Igib tubig. Pahinga ko ng tubig Tilo. Lagyan mo lang dyan. Hindi lang. Wap, tama na.
Dating naka Nmax, ngayon nakabike na lang. Bakit mo scatter ka? Malupit ang scatter. Dating mayaman. Ay, naghihirap na. Hindi rag to cheese. Which is to rag. Kapal na mga nagpupuha ng mga nagpupuha nila, no? Bayad kasi. 11.6. Dahil kumain muna. Mahirap yung puro trabaho. Ato yan. Ito na yung nagawa ni Kagacho. Tingnan nyo na lang po sa channel ni Kagacho. Yung paggawa ng CR. At yan si tatay. Nagwi-welding. Patungan ng ano, sahig sa taas. Ayos, finish na rin sa loob. Yo. Ha?
Alanganin? Ha? Malapit, ikalusi. Lakas ah. Siyempre po. At yun po, kainan na. At Siya rin. ayun, dito na tayo ulit. At nakatulong na tayo. At sana tuloy-tuloy na yung paggaling ng anak ko. Ayun, kainan time, break time. Kayo tayo. Napakasarap ng luto na ulam. Munggo. Munggo gulat ka. Luto ni Papa ni Carlo at saka ni Mama ni Gwen. Nagutom ka. Tit. Kakaluto. Munggo. Doon sa'yo na ko. At ayan, matamlay si tatay din nakakain ng kalabaw. Ibigay ako sa kanya. Meron naman kalabaw dito. Oh. Ah, Mang kalabaw. Hindi, kalabaw tayo. ano? Baka. Baka ba ito? May baka pala dyan. Baka. Yan. Kalabaw gusto niya talaga. Kalabaw. Baka. Wala si Gwen? Ano tinubal-bal na? Kaya pahinga muna. Para Si Gwen. Mano. marami yung makain. TV niya. May message nga sa kay Gwen. May message na ingat daw. Nungtipin si Gwen. Hindi mapapatayo yun. May boyfriend na yun. Ako mapapagupit. Papagupit. Huwag ka na magpagupit. Okay na yan. Ako magupit! Ayan po, lunch time. Paguhit ako dyan. Ako maggupit sa'yo. Bigyan pa kita ng sombrero. Kaya tatay ka magpaguhit, grinder, design, guhit dyan. Oo. Lunch time. Parang sa agong. Yan, agum mo yan. Agong ko, pero manonood. Tanong mo na gano'n to, agum mo. Agum! Pag nagsapot man kami, Kaon ko na agum. Hindi na nga nito. Kaon daw agum. Magkain na. Sari nga si agum. Hinga muna. Pahinga daw si Papa ni Gwen.